Kauli check. Wala akong choice. Hindi ko kailangan magpahinga. Galing ko lang work. Ayun, kauwi ko lang din. And then, hindi ko naman expect na malamig yung loob ng bahay. Pagdating ko, parang yun na nga, boom. Meron pa pala akong gagawin. Mga kauli check, i-share ko sa inyo kung saan at so ngayon, nasupresa tayo. Hindi natin alam kung ano yung sira sa ngayon. Pero we'll see, okay? Yung mga kauli check, tignan natin baka may something na nag-click dito sa switch na to. Wala namang siyang nag-click, no? So okay naman tong panel natin. Pero ba't tumigil tong heater? So okay naman tayo rito, wala namang problema. So isasara ko na. So wala naman, lahat naman pantay, no? Wala naman siya yung nag-flip. Wala. Okay, so hindi dito ang problema, mga kauli check. Okay, mga kauli check, itong isa medyo maganda-ganda to. Medyo malaki to. Makakabawas ng lamig sa loob ng bahay. So i-on ko na siya. I-switch on ko na para medyo uminit na at ako'y giniginaw na. Nakasweater ako ngayon dito sa loob ng bahay. Kulang na lang mag-jacket, pero ang hirap pag kumilos kapag naka-jacket sa loob ng bahay. So temporary ko muna tong i-on kasi para makita ko ano yung sira nung heater, okay? Okay, ito na mga kauli check, no? Ito yung furnace natin sa heater. Titignan ko kung ano ang naging problema nito. Kaya medyo madilim lang dito. Kailangan natin ng flashlight. Wala akong naririnig na may function siya, no? Mukhang wala nga siyang power. Ito nga palang brand yan, mga kauli check. York. Walang power, wala akong nakikita kahit anong ilaw. Saka dito sa baba, no? Wala siyang nagbi-blink na red light kung anong cause ng sira, kung bakit ayaw niyang tumakbo. Sa ngayon siguro mga kauli check, mangapa muna tayo kasi hindi natin alam kung anong sira nito. Hindi magandang araw ko ngayon, mga kauli check. So ngayon siguro kailangan buksan na natin to para malaman kung ano ba naging problema. Pero bago yun, mga kauli check, i-switch on muna natin off tong pinaka-line niya, no, para hindi tayo makuryente. Okay, mga kauli check, una sa lahat, no, hindi ako technician, hindi rin ako maano ng mga service na ganyan. Ito lang yung nagkataon na nasira, pero titignan ko yung makakaya ko. Sa the same time, sinishare ko sa inyo. Okay, itong una nating tatanggalin itong unang panel dito, yung kalahati. Ito na mga kauli check, no, yung kalahati nabuksan na natin. Tapos ngayon itong inducer blower nya, no, yung blower nya mukhang may ikot naman ng maayos, pero ba't ganun, no? So bubuksan ko na rin tong yung ditong nasa ilalim. Tignan natin kung kahit anong ilaw, wala akong nakikita. So pag ganun, parang power shortage siya, no, mga kauli check. Yung mga kauli check, no, ito yung laman nya. Makikita natin yung mga blower dito, saka yung mga wiring. Dito naman sa baba makikita natin tong motherboard nya, no, mga wiring din. Pero
paano natin mababasa to kung walang kuryente, no? Wala namang problema yung pinaka kontador niya. Okay, mga kaulojek, medyo may duda ako dito sa switch nung ano, no, panel niya. Itong pinipindot dito kapag ilalagay yung itong panel na to. Pag ilalagay rito, ito naiipit to eh. Ito mga kaulojek, itong parang ano na to, pindutan. So once na inilagay mo yung panel, may pe-press yun, papasok. So ngayon, ang ano niyan, line niyan dito sa likod. Yan, medyo napuna ko tong ano, terminal niya, no, parang corroded na. Tignan nyo naman, medyo baka yun nga ang cause kung bakit walang power yung motherboard natin, no. So kailangan isa-isa kong tanggalin to. Ngayon natin to. Pero make sure lang mga kaulojek, no, naka-off yung ano natin, main power natin para hindi tayo makuryente. Saka magsuot na rin kayo ng gloves in case. Ayun, tanggal na isa mga kaulojek. Isa pa. Medyo kapit na kapit, pero medyo wiggle natin ng konti para lumuwag. Gamitin na natin ng tools. Ayun. Okay. So ito yung duda na ako dito mga kaulojek, madumi. Yung mga kaulojek, no, ito yung galing dito sa switch panel, yung terminal. Yeah, tagusan niya, no, kasi andito yung pindutan. Ngayon, itong terminal na to, masyadong ano na siya. Kung sa battery na terminal cable, may mga ano na, super nasty na kailangan nating sprayan, linisan ng maigi. Saka ito pa yung isa kasama niya, so dalawa siya. Mga kaulojek, yan, parang may mga ano na siya, tartar, lalo na yung pinaka metal sa loob, no. Ayan, lilinisan ko yan mga kaulojek, pati itong ano, mismong switch nung ano sa panel. Ito mga kaulojek, yan, ito baka ito yung cost ng ano, ng hindi pag power ng ano, furnace natin, yung heater. Okay, so ayun, kailangan nating linisan tong terminal, no, baka sakaling bigyan tayo ng bumalik yung power nya. Kalawang na rin yung loob nitong ano, terminal, kaya kailangan na linisan yung loob. Gamit ko lang tong ano, itong maliit na ano, wire, alambre. So parang kung sana sinusugatan ko siya, no, para medyo magkaroon siya ng contact. Pag marumi talaga mga kaulojek, walang contact. Yan. So sa kabila naman tayo maglilinis mga kaulojek. So sa tagal ng panahon mga kaulojek, no, kinakalawang to. So kapag ganito nangyari, talagang magsha-shutdown tong heater natin pag ano, kailangan mabigyan din ng maintenance. Para malinisan ng maayos. Papansin nyo, para siyang merong dark spot dito sa dulo ng terminal. Kasi itong sa labas plastic, sa loob yung metal contact. Gawin natin yung ating makakaya. Walang binibigay na signal kasi walang kuryenteng nagpo-flow dun sa ano, sa mismong wiring niya, no. Okay, so
Sprayan pa natin ulit para maganda yung contact, malinisan na rin at the same time. Tapos hintayin natin yung matuyo. Lagyan din natin ng ng electrical grease tulad nito mga kaulojek. Itong electrical grease na to, basta may kinalaman sa electric, yun ang i-apply nyo. Ayan. So ngayon mga kaulojek, lagyan na natin ng grease, no, itong mga terminal nya. Oops. Dami. Kailangan, yun ang kailangan niya. Okay, so ito rin. Itong isa. Okay mga kaulojek, kailangan lang natin ng tools na to, no? Saka itong isang to, long nose. So para, kasi may clip yan itong relay switch nya, no, sa panel. Ipipress mo lang yung dalawang magkabilang parang niya lock. So pag pinires mo yan, sabay sungkitin, no, pag ganun palabas para matanggal tong switch relay na to. So ayun na mga kaulojek, ito na yun. Ito na yung suspected ko na kaya walang power yung yung motherboard nya. Pero tinest naman natin yung yung power source nya, meron naman. So ito nga siguro nga madumi, saka rusted na. Hindi lang yun, parang sunog na rin, no? Kaya pag ganito, hindi na kailangan na repair nito, kailangan ng palitan na ng bago. Kung ma-repair mo man, hindi na rin tatagal yun, babalik na naman yung problema. So better na bumili lang ng bagong relay switch sa panel. Okay, York brand to mga kaulojek. Iba-iba naman ang ng heater, no, ibang brand, ibang design. So sa akin York. So kung may York kayo brand, so pwede nyong malaman kung paano mag troubleshooting. So ito, makikita nyo, may pagkasunog nga. So ito na yung suspected ko mga kaulojek. Okay, hintay na lang ako ng ng pyesa, yung parts na i-install ko rito. Pero hindi ko alam kung kailan, no, kung ilang araw. Kasi kapag bumili ka nito sa mismong authorized dealer, hanapan ka ng lisensya. Kasi ayaw nila yung DIY na gumagawa ng mga furnace dito. Masyado silang maselang. Kasi ayaw nila ipaggalaw tong furnace na kahit sabi mong sarili mo. Kasi mawawala sila ng trabaho kapag pag na-fix mo itong problema, makakasave ka ng maraming pera. Pero kung parts lang papalitan mo at hindi mo naman ma-repair na, okay lang, kung mura lang naman siguro to. Okay na yung mga kaulojek, tingnan natin kung hanggang kailan darating tong parts na to. Baka order na lang ako online. Okay mga kaulojek, ito nga palang tinanggal natin kanina na yun. Ngayon tumakbo na naman siya mga kaulojek. Pinirutan ko siya ng switch, yung switch na regular lang, no? Yung switch na pinalit ko mga kaulojek. Rattle switch. Papansin mga kaulojek, meron na siyang apoy.
Kasi napakahirap umorder. So gumamit lang ako ng regular na switch. Ito.